Hello everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. Today is Friday. Biyernes na po mga kaibigan. It is May 14, 2021. As usual, tayo po ay magbibigay po guys sa ating business partner. Okay, na si Wonderfully Made. Okay, si Wonderfully Made po mga kaibigan ay isang online gift shop at siya po ay gumagawa ng mga regalong katulad ng ganito. Ito po ay coffee. Sa isang kape po yan, nasa loob ng isang napakagandang tin can. Merong honey, tsaa, tsaka coffee cup. Yan. So, gumagawa po siya ng mga customized gift items tulad din po nito. Okay? Para po sa inyong mga minamahal sa buhay. At mga kaibigan, kung gusto niyo pong umorder or let's say meron kayong wedding or meron kayong event na gusto niyong bilhan ng mga pang giveaways, kontakin niyo lang po si Wonderfully Made sa kanya pong Facebook account, wonderfullymade.ph. Okay, ayan po, meron po siyang message button dyan. At meron din po siyang Instagram account. Paki-message po siya sa kanya Instagram account para maka-order ng mga napakagandang regalo para sa inyong mga minamahal sa buhay. Ayan. Nagkaroon po tayo ng oral arguments recently, hindi ba? Sa Anti-Terror Act. Alam niyo naman po, mga kaibigan, pag oral arguments, pinapainggan po natin yan. Pero, naka 2 weeks na silang nag-oral arguments. Pero ngayon lang ako magta-topic ng oral arguments dahil naging bigla siyang relevant sa news, mga kaibigan. So, ito po ang balita kanina. Bago po matapos ang araw, mga kaibigan, nabalitaan po natin to. Petitioners seek to strike out Esperon's testimony during Supreme Court hearing on anti-terror law. Kokorek ko lang to si Inquirer kasi mali na naman ang kanyang pinagsasabi. Hindi terror law yan. That's anti-terror law. Itong mga petitioners daw no, ng di ba po sa oral arguments ay merong 35 cases na dinidinig na ebidensya daw kung saan ang anti-terror law ay masama para sa Pilipinas. Yun ang sinasabi ng mga petitioners. Ngayon, mga kaibigan, nagreklamo itong mga petitioners na to. Bakit? Kasi, si Esperon po ay nagsalita nitong nakaraan sa Anti-Terror Act oral arguments. Nandoon po siya. Kinausap po niya yung justice. At marami pong sinabi si Esperon na maganda para sa atin. Okay? Magandang arguments. Ang gusto ngayon ng mga petitioners, ng mga abogado na kontra sa Anti-Terror Act, sila Colmenares, sila Chel Diokno, ayan, sila, gusto nila strike out or tanggalin yung testimonya na hindi siya gawing basehan ng magiging desisyon ng Korte Suprema tungkol sa validity ng Anti-Terror Act. O, diba? Cancel culture din, pati sa Korte Suprema. Mukhang mas magandang panoorin muna natin yung sinabi ni Esperon. Para may idea tayo kung bakit gusto nilang, what do you call this? Gusto nilang ipatanggal ang testimonya niya bilang basehan na kung valid ba ang Anti-Terror Act or hindi. Okay, punta po tayo sa testimonya ni Esperon. Medyo 18 minutes, medyo matagal, pasensya na po. Pero mga kaibigan, malalaman po natin dito kung bakit gustong ipatanggal ito ng mga petitioners. Sila Chel Diokno, si Neri Colmenares, si Molo, at yung lahat ng mga kasama nila, 35 silang lahat eh. So, eto po. Ay, by the way, bago po mag-start na, maraming pong salamat, Ma'am Alicia Lopez, sa inyong super chat. Okay? Maraming pong salamat. Na-appreciate ko po yan ng sobra-sobra. Okay? Game. Panoorin natin itong testimonya ni General Esperon. So, since you dated these activities in sometime in 1990s, so when our Constitution was approved in 1987, there is no such thing as terrorism. Wala pa ba noon? We simply called them insurgents, but
as their techniques have evolved. It's now very clear that they're employing violent extremism, and we all know that they are for the violent overthrow of this democratically elected government and this democratic system of ours in the Philippines. They are doing it through the use of the New People's Army, and this is led by a party with so-called shields, which they term as National Democratic Front. Yun. I can play now, Your Honor, if you would want to know the organizations that are involved. Ito na yun. I can play now a video of their number one red tagger. Yun! Number one red tagger. We would appreciate a general if you can show us the video. Yes, Your Honor, it is only 2.5 minutes of a speech of Jose Maria Sison. Okay. Last April 24, 2021. Uy, recent. On the occasion of the 47th anniversary of the National Democratic Front. Your Honor, may I be allowed to share my screen? Sige po, General. Secretary Esperon. The NDFP's most important role in the democratic revolution is to arouse, organize, and mobilize the broad masses of Filipino people in their tens of millions and to seek international solidarity, support, and cooperation. For the purpose, it encompasses 18 allied organizations representing all patriotic and progressive classes and sectors of Philippine society belonging to various political tendencies, ethno-linguistic communities, and religious beliefs. The allied organizations include the Communist Party of the Philippines, New People's Army, Revolutionary Council of Trade Unions, Katipunan ng mga Samahang Manggagawa, Pambansang Katipunan ng Magbubukid, PNP. Malayang Kilusad ng Bagong Kababaihan, Gabriela. Kabataang Makabayan, Kabataan Katipunan Party List. ng Gurong Act Teachers. Makabayan, Makabayang Samahan, Pangkalusugan, Liga ng Agham para sa Bayan, Lupon ng Manananggol para sa NUPN. Bayan, Artista at Manunulat para sa Sambayanan, Makabayang Kawaning Pilipino, Revolutionary Organization of Overseas Filipinos and their families, Christians for National Liberation, Cordillera People's Democratic Front, Moro Resistance and Liberation Organization, and Revolutionary Organization of Lumans. Mga kaibigan. yun yung dahilan. Tapos sasabihin na naman ni Joma, deepfake daw yan, sabi ni Ryuji Izumi. Yan yung dahilan kung bakit gusto nilang ipa-strike out yung testimonya ni Esperon. Hindi lang po yan. Actually, marami pa. No? Papanoorin pa natin to. Medyo mahaba pa. Pero mga kaibigan, naalala nyo, di ba, meron video itong si Joma Sison noong 1986 or 1987. Ganun-ganon ang ginawa niya. Pero ang binanggit niya yung legal fronts. Legal fronts lang, mga kaibigan. This time, ngayon, ang nilabas niya, mga kaibigan, yung underground movement. Hindi ho ba? Yun yung nilabas niya. Di ba? For example, yung Kabataang Makabayan. Okay? Yun po yung underground organization. Ang legal front po niya, si Kabataan Party List, si LFS. Ayan, or League of Filipino Students. Yun po yung niya, yung above ground. Ito yung underground, si Kabataang Makabayan. Mga kaibigan, ni-red tag niya yung sarili niya. Kung totoong may red tagging, mga kaibigan. Ang nag-red tag dito, hindi si Esperon. Si Joma Sison.
sobrang yabang nito, matandang to. Nire-rentang niya yung sarili niyang grupo. Tuloy natin. That is the short video of a longer version in 1987, Your Honor. And if I may continue with that, what Season was referring to as formation of international solidarity, indeed, there is now the International League of People's Struggles that meets every year, presided over by Jose Maria Sison. And their last meeting was in Hong Kong last 2020, and 75 member organizations from the Philippines attended that meeting, including members from the Alliance of Concerned Teachers. Uy! Si Franz Castro nandun daw. Anak Bayan. Uy! KMU. Bagong Alyansang Makabayan. Uy! Gabriela. Patay! And several others. Please open up International League of People's Struggles, and you will see all the names of these organizations from the Philippines. All 70 of them. Grabe. Or more. 70 silang nagpunta dun sa meeting ng ILPS, yung International League of People's Struggles. Struggles, tama. May website po yan, pinakita ko na po sa inyo yan dati. Yung ILPS na yan. Every year po, merong convention yan. Grupo po ni Joma Season yan. Every year, may convention sila. Ang sinabi ni General Esperon ay meron daw 70 to 75 from our government, sa gobyerno po natin sa Pilipinas, na nagpunta dun. Diba? Tindi. And so, I would, with these presentations, Your Honor, I can only say that if there is such a thing as red tagging, the master red tagger is Jose Maria Sison. On our part, we are simply informing the public. This is, of course, what we would call now as truth tagging. Truth tagging. Thank you, Your Honor. If you say that is truth tagging, General, and that's not red tagging. Yes, Your Honor. The red tagger is Jose Maria Sison. And then you follow from that? For purposes of public information, so that we will not be misled. Correct. By this movement or triad of the CPP, NPA, NDF that would want to wrest or get for themselves state power through armed rebellion, or what they call armed struggle. Correct. It's what you say. Years, and the effects of this armed rebellion has told so much on matters of resources that we have expended on it, and on the sufferings of people in the countryside where they operate. Can you expound on that, Mr. General Esperon? In fact, I will be asking you on the effects of these activities. Yes, Honor. Thank you. On the life of the people, on the spending of the resources of the government to quell this terrorism. Nanahimik. Narinig niyo po ako? May I be clarified on the question, Your Honor? Ano nga po yung effects, the general effects on the life of the people, the amount of government resources to be able to quell these terroristic activities? Well, Your Honor, starting with the main force that we use, the armed forces and PFP, of the Philippines and the Philippine National Police. For the armed forces, we have now 11 divisions. One division, by the way, the newest division in Sulu is dedicated to going after the Abu Sayyaf. But the 10th division in Davao also goes after them because they have bombed Davao City, and the area of the 6th division, also in Cotabato, covers several areas
where the Abu Sayyaf and its and similar organizations operate. So mga kaibigan, no, hindi lang pala CPP, NPA ang ano nila, ang binabantayan ng ating NTF-ELCAC. Ay hindi pala NTF-ELCAC, ng ating kasundaluhan, no. Lahat po ng klase ng mga terorista. Nagkataon lang na sobrang ingay kasi talaga nitong mga CPP, NPA. Shoutout po sa tropa ni Dakoyun Designs kay Lupin. Nanonood din daw si Lupin ngayon. Shoutout sa iyo, Brad. In other parts of the country, we have 9 other divisions of the Philippine Army. Most of them are engaged in quelling this armed rebellion by the CPP-NPA. So, on the part of the National Police, they also join us in our operations, especially now in the National Task Force ELCAC, because we are with them, the armed forces and the Philippine National Police, together with the local governments, are the main organizations that are clearing the guerrilla bases of the CPP, NPA, NDF. By the way, shout out po sa ating mga sa mga kasundaluhan natin. You're doing a very good job sa inyo pong sa inyong ginagawa laban po dito sa mga insurgency. Sa insurgency natin. Shout out po sa inyo at we hope po na magpatuloy lang yung ating kasi ang dami nating panalo, ang daming wins eh. Ang daming sumusukong NPA, ang daming maraming wins. Kaya katingkat itong mga makakaliwang grupo na bigyan ng TRO tong Anti-Terror Act para makapangkasik uli sila ng lagim. So, I do not know how you would want to calculate the cost of that in terms of operations by government. And the other branch, the other executive, the other departments, of course, have their share in addressing the problems of this insurgency, including, of course, land reform. We have the Department of Agrarian Reform. We have basic services from the SWD and employment matters from DTI, DOLE, TESDA, and we can even include the Department of Foreign Affairs that goes after their tentacles or their elements that are operating in Europe primarily. And so the cost is tremendous. But the more telling effect would be on the people themselves in the countryside. I have been battalion commander in Agusan. I have worked the conflicted areas in Central Luzon and Cagayan in the 70s. And I have known the effects of this insurgency nationwide. I am not an economist, but I will venture to say that if there is no insurgency in the Philippines, our gross national product would easily go up by at least 1%. But I think the more reasonable estimate would be about 2% minus or taken out from our gross national product. Agree ako doon kay sinabi ni General Esperon na doon na kung walang insurgency, kung walang communist insurgency sa Pilipinas at maayos ang pamamalakad sa kanayunan, posible pong tumaas ng 1% ang ating gross domestic product o yung GDP. Kasi ibig sabihin, marami pong negosyo na itatayo, mas maganda ang ating kalsada, ang infrastructure, mas meron tayong mga mekanismo para ang mga nasa nayon ay makapaglabas ng kanilang produkto sa mga medyo urban centers. So agree ako doon na mas posibleng tumaas ang ating export kapag mawala na completely ang insurgency, yung communist insurgency. Kasi ang hirap magnegosyo pag may ganyan pag meron kang nilalaban ng grupo nito, mga NPA, 'di ba, nanununog ng mga truck, naninira ng mga kalsada, ng e-extort, magsasara ka talaga ng negosyo kung ganun yung mga nasa paligid mo. By the way, shoutout daw si Argo, meron pa super chat. Shoutout sa iyo, Argo.
Shoutout doon daw kay Manny Pacquiao, pa-IQ test ka raw muna. Okay. Ayan. So, tuloy po natin, mga kaibigan. Ay. Ayan. What would be more telling, of course, again, what is telling again is that families are divided into separate organizations. They destroy the basic social unit of the Philippines, the family. Because the father, the mother, and the children are organized into separate organizations. Agree. General, was the government effective in the fight against terrorism before the Human Security Act was passed? May I be clarified again, Your Honor? Was the government effective in the fight against terrorism before the passage of the Human Security Act? Ay, gusto ko yung tanong ni Judge. Well, Wait lang. Yung tanong ni, ni Justice, di ho ba ang Human Security Act po ay yung lumang batas na parang anti-terror act natin nung luma pa, 1997 if I'm not mistaken. Ang tanong po ni Justice Rosemary Carandang is ito. Ito bang anti-terror act? Hindi, sorry. Ang tanong niya, tatakbo pa rin ba ang ating counter-terrorism kung ang meron tayo ay ang Human Security Act at naging successful ba ang Human Security Act para pigilan ang ginagawa ang ginagawa ng ating mga domestic terrorist. So, panoorin natin. Been the Chief of Army Commander and Chief of Staff for 2 years. We had our accomplishments. I must say we were. But did we eradicate insurgency or terrorism? It must not with just downgrading their capabilities. Our campaign must end with totally eradicating these scourges to the nation. In European countries as well as in other nations, it is perfectly all right to be a member of a communist party. But they do not have there a component that is pursuing the armed struggle or armed rebellion. Yun. And so, therefore, in Europe, they can always be parts of parliament and even form their groups. But here in the Philippines, they masquerade themselves because they do not want to admit that they are part of a triad that is pursuing armed rebellion and want power for themselves. Tama si si General Esperon dun eh. Sa Europe, actually, sige, wag na tayo lumayo. Sa China, walang problema maging komunista. Kasi, sa China, it's the ruling party, Communist Party sa China. Sa Europe naman, wala rin problema maging komunista. Bakit? Kasi wala namang armadong grupo dun. Walang armed communist group na gustong mag-destabilize ng gobyerno. Sa Pilipinas, iba ang kwento. Sa Pilipinas, meron kang NPA na pinoproblema. So, kaya kasi ang explanation dito ni General Esperon triad siya, triad. So, si CPP, si NPA, si NDF. Kailangan si NPA si CPP pala at si NPA kailangan magbalat kayo sa anyo ni NDF para matanggap siya sa public square. Tama si General Esperon dito eh. General, we had Human Security Act before and now we have this law, Anti-Terrorism Act. What is the reason why the government shifted from HSA to ATA? Of course, as a National Security Advisor, alam mo po ang rason. Indeed, Your Honor, we recommended in the Security Cluster Group that we must come up with a better anti-terrorism act
For the Human Security Act, it was more concerned on protecting the terrorist himself, but not giving your law enforcement and your security forces the right tools to defeat terrorism. For example, if you would arrest a terrorist and later on you would be proven that you have arrested the wrong person, you would be fined 500,000 pesos a day. Okay. Ayos ah. And so it became a disincentive to our law enforcement officers. Although it was a measure it was a safeguard. But you prevented your law enforcement people from performing their act because you did not tell us where to get the 500,000. Do you get that from the salary of a soldier whose salary is about 25,000 per month? Okay. Or from the organization, probably. If you are adjudged to be wrong in picking up one person for 10 days, that's 5 million, Your Honor. Many of our units don't have that kind of operating funds. And so we are glad that the Senate, the chairman of the Committee on Defense, Security, and Peace and Reconciliation, took the cudgels and sponsored and became the principal author of this Anti-Terrorism Act. I'm referring to Senator Panfilo Lacson. Parang sabi ko nga kahapon, mga kaibigan, yan lang ang una't huling magandang ginawa ni Lacson para sa Pilipinas. Yung Anti-Terror Act. Yan lang talaga. Promise. Pero yung explanation ni General Esperon, essentially sinasabi po niya, mga kaibigan, na yung Human Security Act ay limitado sa application. Tulad po nga po na nabanggit ko po kahapon, ang Human Security Act po ay nire-recycle lamang ang laman ng ating revised penal code, tapos sinampalan nila ng parang Human Security Act or Anti-Terrorism Law. Pero essentially, mga kaibigan, ito po ay ang contents nito ay revised penal code. Ngayon, mga kaibigan, sa sobrang dynamic po, sa sobrang iba ng terorismo, hindi ho pwedeng gamitin dyan ang revised penal code. Kasi po, mga kaibigan, for example, sa revised penal code po, pinaparusahan ang murder. Ngayon, mga kaibigan, sa isang terorista po, murder is only a means to an end. Ang pagpatay ay isa lamang sa mga tools niya, sa isa sa mga pwede niyang gawin para marating niya yung gusto niyang gawin. Tulad ng ginagawa ng CPP-NPA, NDF. CPP-NPA lang, di pa pala NDF. CPP-NPA. Bumuo sila ng sarili nilang New People's Army at pumapatay sila ng militar, pumapatay ng pulis, pumapatay ng civilian para maitayo nila yung gobyernong gusto nila. Yung isa po, mga kaibigan, yung regular na murder, ang intention po nun would vary and it's usually personal. Depende po yun sa taong gumagawa. Okay? Ang terorismo po, ang krimen po ng terorismo is usually ideological and political. Kaya hindi po siya kayang i-cover ng ng revised penal code, ng Human Security Act. At mga kaibigan, ano ba? Kung maalala nyo nung sa Maute yata eh. Maute group na nahuli, hindi po sila kinasuhan ng terrorism hindi sa kinasuhan ng terrorism. Ang kaso nila ay rebellion lang, ibinaba pa ang kaso. Kasi nga po hindi kayang i-cover ng Human Security Act etong terrorism. He was joined, of course, by the other members of the Senate and later on by the House, which passed this anti-terrorism law. 11-479. Yun lang po ba ang rason?
Oh, well, monetary aspect of it. not only that. That the soldiers will not be able to defray the 500,000 a day fine. Well, that was We enough. need to restructure the human security law. That was Ang ganda ng question dito ni ni Ma'am Karandang kasi yung sagot ni kasi actually kulang talaga yung sagot dito ni General Esperon. Ang sabi po ni Justice Karandang dito, yun lang ba ang dahilan nyo para baguhin ang batas? Dahil lang hindi kayang bayaran ng mga sundalo natin ng 500,000 pesos na penalty. Mga kaibigan, napakababaw po talaga nun. Kung yun po talaga ang dahilan. Pero, panoorin natin sinabi ni Esperon. Amend it entirely and come up with a new anti-terrorism act. well. We also want to come up with a new law because the terrorists have become dynamic. Yun. They have changed some of their tactics, techniques, and organizations. We have to address foreign terrorists. We have to address foreign funding. We have to be dynamic also, Your Honor. And we believe that this Anti-Terrorism Act is just appropriate for the times. Yun. Huling-huli ni Justice Esperon yun. Justice Esperon. ni General Esperon yun. Huling-huli niya yung tamang dahilan, mga kaibigan. Ang tamang dahilan po ay ang terorismo ay isang kakaibang klase ng krimen. Hindi po yan katulad ng regular na regular na money laundering, regular na rebellion, regular na inciting to sedition, etc., etc. Hindi po yan ordinaryong krimen. Terrorism po is a different kind of a crime. Kasi nga po, mga kaibigan, ang terorismo po, hindi po niyan iniisip ang casualty. Ang iniisip ng terorismo, mga kaibigan, ay dapat magawa ko ang dapat kong gawin. Kaya po ang mga terorista, hindi nila iniisip kung ang maski sarili nilang buhay, mga kaibigan. Kung uso nga yan, 'di ba? Sa sa Syria. Mga suicide bombers. Hindi ba? Maski po sarili nilang buhay, mga kaibigan, wala silang pakialam. Umaakyat nga po sila sa bundok Nagpapakahirap sila sa bundok para lang isulong yung kanilang mga pinaglalaban. Wala silang pakialam sa buhay nila, wala silang pakialam sa pamilya nila. Ang pakialam lang nila ay maisulong yung kanilang ideolohiya, yung kanilang ipinaglalaban. Yun po ang diferensya ng ng anti-terror law sa Human Security Act. Kasi nga po, dahil nakabase ang Human Security Act sa Revised Penal Code, sa ating pong Revised Penal Code, ang iniisip po niyan ay dapat ang perpetrator o yung gumawa ng krimen ay dapat natin ikulong at i-reform. Dapat nating baguhin. Ang terorista, mga kaibigan, hindi mo na mababago yan. Unless hindi siya ganun kasold sa kanyang ipinaglalaban. Magbabago lang ang sistema niyan, mga kaibigan, kapag siya mismo ay naging biktima ng kanyang grupo tulad ng nangyari kay Cashin. Naalala nyo, di ba? Kinausap natin si Cashin. Naging biktima siya mismo ng kanilang mga kasama. Kaya siya umalis. So mga kaibigan, tama po yung sinabi dito ni General Esperon. Kailangan po natin ng batas na kayang i-cover or kayang isama ang mga klase ng krimen na ginagawa ng mga tao na wala na rin pakialam sa kanilang buhay. Tapos nandiyan pa ngayon ang digital terrorism. Online, sinisira ang mga government websites, pumapasok sa mga bank account ng kung sino-sino, magkukuha ng pera. So mga kaibigan, hindi mo pwedeng isama yun sa cybercrime. Ibang level yon ng kriminalidad. So mga kaibigan, tama po yung sinabi dito ni General Esperon. Kailangan mag-adapt din tayo. Kailangan ang ating batas ay sumusunod sa kung gaano kakomplikado ang mga krimen. Dapat nag-i-improve din. Improve din daw pag may time, sabi. We had the weakest
anti-terrorism law if we refer to the Human Security Act in this region or in the world. This is one reason probably that we are number 10 in the Global Terrorism Index. Oh, see, number 10. Number 10. Wow, number 10. 93 countries. Number 10 And out of 93 60% countries. of that violent terrorist act is contributed by the New People's Army. Tindi. And so there is one personality from the CPP-NP-NDF that claims that this insurgency has no effect in our gross national product. He happens to be coming from the organization called the Ibon Foundation. Ibon Foundation pa. Chief, I will yield the floor to you. Thank you, Wala na Justice. natanong si Sorry. Justice. Wala na natanong si Justice. Ay, nako. Imagine, mga kaibigan, ang Pilipinas ay nasa top 10 out of 93 countries na merong very weak na sistema ng batas na lumalaban sa terorismo. Number 10 ha, out of 93. Ibig sabihin, top 10 tayo. Top 10 tayo, mga kaibigan. At 60% ng terrorist acts, more than half ng terrorist acts ay ginagawa ng CPP, NPA, NDF. Grabe. Ikaw nang may 52 years na insurgency kasing nagaganap. Di ba? Di ba? Sa muhugutin yun. Kaya mga kaibigan, kailangan talaga natin tong anti-terror act. Si News 5, eto. Eto. Ang sinabi ni News 5. Mas maganda dito yung sinulat ni News 5 kasi mas biased sa mga makakaliwang grupo. Sabi, the irony is that Secretary Esperon was able to engage in red tagging before this very court, when red tagging was one of the grave dangers that impelled petitioners to come to this court in the first place. Yan ang sabi ng mga petitioners, mga kaibigan. Ngayon, mga kaibigan, pinanood natin yung video kanina. Yung buo yun kay Justice Carandang, mga kaibigan. Saan kayo nakakita? Narinig nyo ba at one point na may ni-red tag, quote-unquote, mga kaibigan, ulitin ko po, ang red tagging ay hindi krimen. Sinasabi lang ng mga komunista yan para hindi sila umamin sa totoo nilang pagkatao. So, hindi po krimen ang red tagging, Wala akong problema dyan. Gusto lang nilang gawing big deal. Ngayon, ang sabi po, nag-red tag daw si General Esperon. Nag-red tag nga ba siya? Hindi. Ipinaliwanag po yun ni General Esperon mismo. Ang sinabi niya, hindi ako nag-red tag. Ang nag-red tag dito, si Joma Sison mismo. At in-identify lang niya yung mga grupo na merong mga links sa CPP-NPA tulad ng Ibon Foundation. So, paano? Ano ngayon ang pinagbabasihan nitong grupo nyo, Chel Diokno? Ano ngayon ang pinagbabasihan nito, Neri Colmenares, John Molo, yung mga yan, 35 lahat yan. Okay? Ang sabi pa ni TV5, sobrang bias nito ni News 5 Esperon, one of the respondents in the petition, took advantage, sinamantala daw, ng ni General Esperon na magpakita ng dalawang videos, actually dalawa yung videos, mga kaibigan. Wala kasi dun sa actual na oral arguments pero ang pinakita pong video dun ay yung 2021 na convention ng ILPS, yung napanood natin, at saka yung nung 1986, yung luma.
two videos of Jose Maria Sison, founding chairman of the Communist Party of the Philippines, which mentioned names of some organizations. Okay? Ang sakit sa banks, no? Ang sakit nila sa banks, no? Sa totoo lang. Imagine, punong ministro mismo nila ang naglaglag sa kanila. Tapos ang sisisihin nila si General Esperon. Sabi, more importantly, the video shown by Esperon were not in accordance with Section 1 of the Rules of Electronic Evidence mandating the person to be who made the recording to authenticate the material shown. In short, the videos were not evidence but propaganda. Sinabi nila. Mga kaibigan, unang-una, ang nakakatawa kasi dito mga kaibigan, ang Supreme Court ay hindi trier of facts. Ibig sabihin, kapag nagdala ka sa Korte Suprema ng isang kaso, dapat dumaan na yan sa lower courts, sa mga RTC. Kasi po, ang pinag-uusapan po sa Korte Suprema ay yung espiritu ng batas, hindi yung nakasulat. So, bigan, kaya nga importante tong testimonya ni Esperon ay kaya po kay importante yan dahil kailangan po mabigyan ng bigat ang dahilan kung bakit meron tayong batas na ganyan in the first place. So mga kaibigan, ang weird lang talaga na gumawa ng ganitong petition ang grupo ng makakaliwa. Obvious lang kasi talaga mga kaibigan na defensive sila sa nangyari sa hearing, no, sa oral arguments. Gusto nilang isalba yung mga sarili nila. Dahil alam nila mga kaibigan, sa narinig nitong mga justices na to, tungkol sa kwento ni Joma Sison, tungkol sa mga nilaglag ni General Esperon, mukhang papabor, baka pumabor pala sa gobyerno ang ating mga justices. Na delikado kasi yung petition nila. na delikado. Although mga kaibigan, no, kung tutuusin yung ating Solicitor General, no, yung mga nagrepresent from the Office of the Solicitor General, agree po ako sa assessment, no, o dun sa sinabi nila Attorney Trixie, Attorney Ahmed, na parang kulang yung kanilang pagde-defend sa Anti-Terror Act. Masyadong nasa langit, wala sa lupa, walang application. So agree ako doon sa sinabi nila Attorney Trixie tsaka ni Attorney Ahmed. But in general mga kaibigan, no, naisalba, para sa akin lang naman po, no, naisalba ni General Esperon yung dahilan kung bakit kailangan natin ng Anti-Terror Act. At kinabahan yung kabilang partido. Bakit mga kaibigan, kailan pa natapos yung hearing? Miyerkules. Lumipas na ang isang araw, Huwebes. Lumipas pa ang isang araw, Biyernes. Ngayon lang sila nag-file ng petition. Baka ngayon lang nila na-realize na delikado sila. Ngayon lang nila na-realize na delikado sila. Kaya ganyan. Sabi nila, wag pansinin na yung testimonya ni General Esperon, wag niyong pansinin yan. Walang ebidensya para magpatunay diyan. Di ba? Ibang level. Tsaka nag-violate daw siya ng rules of court. Parang hindi ko ito naipakita sa inyo. Papakita ko sa inyo, ha. Wait lang. Yan. Sa mga kaibigan po nating OFWs, God bless your day. Sa mga kaibigan po natin nasa Pilipinas, God bless your rest. Sa mga kaibigan po natin nasa Japan, Oyasumi Nasai, Otsukare sa Madeshta. At huwag niyo pong kakalimutan, magkita-kita po tayong muli sa Lunes 11 PM sa ating next Coach Jarret Live. Okay, bye everyone. See you all on Monday 11 PM. Bye.